Hello again, everybody. So for today, we're discussing the continuous of melt number 16, the melt number 17, which is all about the magma formation. These two melts are actually interconnected. So with that, let's start our lecture for the magma formation. Now, still in the Earth processes, melt number 17 will be explaining, or we're going to describe what happens after the magma is formed. So the topic is all about the magma formation. Um, so from our previous video lesson, we discussed ano ba yung mga heat sources ng Earth? Bakit ba mainit sa internal niya? The reason is we discussed that there are two main concepts or main theories such as the primordial heat na na-create during the formation of the Earth. We also have that radioactive heat na itong heat ay kine-create ng radioactive decay. They're releasing radioactive heat. So, so for today, nagkakaroon ng magma formation kasi kailangan natin ng high temperature. Nang we're in high temperature na makikita natin sa ilalim ng Earth. So with that, the objectives for today are, number one, identify the composition of magma. Number two, discuss how magma is formed. Number three, explain what happens after magma is formed. Now, let's first discuss what is a magma. A magma is extremely hot molten rocks located under the Earth's surface. Look at the definition here. Hot molten rocks. When I say molten, it means melt or nag down. So from rocks, because of extreme temperature, nag-melt down siya, creating this magma. Si magma, hindi natin siya pwedeng i-describe as liquid. It is actually semi-solid, semi-liquid. Um, hindi siya katulad ng liquid na nagfa-flow smoothly. Hindi rin siya katulad ng solid na compact. It is in between the two. That's why we're calling semi-solid, semi-liquid. So, what are the compositions of magma? Magma is actually composed of minerals, mostly silicon and oxygen. In terms of silicon and oxygen, ang pinakamaraming components niya is oxygen. Pangalawa ang silicon. Now, itong compositions na to ay may ginagawa sa texture ng magma. Let's have the viscosity. When I say viscosity is a measure of a fluid's resistance to flow. Kapag sinabi nating high viscous, yung fluid, ibig sabihin kapag binuhos natin siya, high viscous means napakabagal niya mag-flow. There is a resistance to flow. Kapag sinabi nating low viscous, kapag low viscous yung fluid, kapag tinapon ko siya, ang bilis niyang nagfo-flow. Ibig sabihin, hindi niya ma-resist yung pag-flow. That's viscosity. Again, high viscous, mataas yung resistance sa pag-flow. Low viscous, mababa yung resistance sa pag-flow. Ang magma natin ay merong viscosity din na tinatawag. So, but there are different factors na nakakaapekto sa viscosity ng magma, such as these factors. So, the first one is kapag mataas ang silica content ng magma, it is high in silicon oxide. Mataas ang silicon content niya or silica content. Kapag masyado siyang maraming silica content, ang viscosity ng magma ay napakataas. Anong ibig sabihin nun? Kapag mataas ang viscosity ng magma, once na magkaroon ng effusion from the volcano or lumabas or nag-flow yung magma, we're calling it as lava now kasi nasa labas na siya. So, sa yung lava, kapag mataas ang viscosity niya, ang tagal niyang magta-travel papunta sa pinaka lower part ng volcano. Kasi ang taas ng viscosity, meron siyang resistance sa flow. Kapag naman mababa ang silica content, mababa din ang kanyang viscosity. Kapag less ang silica content ng magma, yung lava, ang bilis niyang rumaragasa papunta dun sa lower part ng volcano. Another one. Si magma, one of its component is some of them ay merong water content.
such as yung mga magma or yung mga volcano na form malapit sa mga subduction zone or malapit kung saan um, nagtatagpo yung continental sa oceanic crust. So merong water na involved. Yung water nagmimix sometimes kay magma. Kapag masyadong maraming water ang magma, ano mangyayari sa kanyang viscosity? Ang viscosity niya ngayon ay lower. Ibig sabihin, ang bilis niyang nagpa-flow. Kapag mababa ang water sa magma, mataas naman ang kanyang viscosity. And another thing about these different factors, minsan nakaka-apekto rin yung temperature sa viscosity ng magma. Kapag ang taas ng temperature ng magma, ang viscosity niya ay mababa. Kapag relatively mababa ang temperature ng magma, ang viscosity niya ay mataas. So these are the composition of magma and the viscosity of magma. Okay, the first mechanism is what we call as decompression melting. When I say decompression, it means decrease in pressure. So decompression nagkakaroon doon ng decrease in pressure since in magma formation we need low pressure. So we need a decrease in pressure, a sudden decrease in pressure. So paano ba siya nagaganap in decompression melting? This takes place or takes place within the earth when a body of rock is held at approximately the same temperature, but the pressure is reduced. This happens because the rock is being moved toward the surface by means of convection current. So I do have here a simple animation that shows decompression melting. Okay, first. So we have the crust, the asthenosphere, and the upper mantle. So in terms of the asthenosphere, the location of the magma formation, ang temperature ulit natin is nag-exceed or nag-exceed ng 800 degrees Celsius. Temperature na kailangan natin para mag-melt ang rocks. But in terms of the asthenosphere, actually merong different in terms of the pressure. Itong lower portion ni asthenosphere ay masyadong mataas ang pressure compare sa upper portion ng asthenosphere. So, in terms of temperature, sa buong part ni asthenosphere, pwede maganap ang magma formation. But, in terms of pressure, nagkakaiba yung upper portion niya at saka yung lower portion niya. Wherein, sa lower portion, masyado mataas yung pressure. Sa upper portion, mababa naman yung pressure. So in terms of asthenosphere, saang portion niya pwedeng maganap ang magma formation? The correct answer is dun sa upper portion na kung saan merong low pressure. Kasi nga, the mechanism that we are explaining is decompression wherein nagde-decrease yung pressure. Okay, next one. Okay. Meron tayong tinatawag na convection current. It means the movement of liquids and solid as their temperature increases. If you may notice dito sa ating animation na kung saan merong circular movement na kung saan yung magma natin sa asthenosphere, habang naiinitan siya sa ilalim, ay nagmo-move upward. This is actually an upward and downward movement, itong convection current na tinatawag natin. um, from your junior high school science and explain sa inyo ang convection current wherein the examples are, let's say meron tayong pinapakuluan na tubig na kung saan yung water habang umiinit siya sa pinakailalim kasi iyon yung pinaka naiinitan na una, so naiinitan yung lower portion ng water, ang tendency ng lower portion ng water ay umakyat papunta sa taas, and sa upper portion ng container natin medyo mababa yung temperature. Ang tendency ng liquid ay magko-cool down. So kapag nag-cool down yung liquid, babalik naman siya sa ilalim. Kapag uminit, umaakyat. Kapag lumamig, pumupunta sa baba. Another examples na pwede nating i-relate sa convection current ay yung movement ng air natin. Yung air, kapag nainitan siya dito sa lower portion ng earth or dito sa part kung nasaan tayo, kapag nainitan siya dito, ang tendency niya ay magmo-move upward. Sa taas mababa ang temperature, magko-cool down siya at magmo-move downward. Sa asthenosphere ay meron din convection current na kung saan yung magma naiinitan sa ilalim kasi as we go deeper tumataas yung temperature. Yung magma umiinit, tumataas, sa taas
800 something lang yung temperature, magko-cool down siya ng konti, bababa, at paulit-ulit yung paulit-ulit yung movement, yung upward saka downward movement. That's what we call as convection current. Now, itong convection current na to, meron siyang ginagawa dito sa mga rocks na nasa ilalim ng asthenosphere. Look at these rocks. Itong mga rocks na to, meron siyang tendency na ma-transfer ng convection current from this location papunta sa taas. Let's watch this animation. Look at this one. As you may notice, yung ating animation, yung rocks natin na nasa asthenosphere, itong mga rocks na to ay nasa ilalim ng nasa lower portion ng asthenosphere. But kung mapapansin natin, bakit hindi nagme-melt yung mga rocks na to? Bakit nananatili silang solid? The reason is, kung babalikan natin, ang lower portion ng asthenosphere ay napakataas ng pressure. Sabi natin, low pressure ang need natin. Because of this high pressure, nananatiling solid itong mga rocks na to. But because of convection current, sa convection current, may tendency na habang nagfo-flow pataas yung lava, ay madala niya pataas itong mga rocks na to. Ibig sabihin, parang nadi-displace na 'tong mga bato from this location papunta sa pinakataas na location, nadadala nitong current na 'to. At habang nadadala itong mga rocks na 'to papunta sa taas, sabi natin sa taas ni asthenosphere, mababa ang pressure. So anong tendency ng mga batong 'to? Yung mga bato dati na nasa ilalim na hindi matunaw-tunaw kasi nga sinusupport sila ng high pressure. Nung napunta sila sa pinaka-uppermost portion ng asthenosphere, dahil sa low pressure, may tendency na magme-meltdown sila. Since enough yung temperature sa lahat ng portion ng asthenosphere at sa upper portion ay mababa ang pressure, wala nang magsusupport sa mga rocks na to para maging solid sila. So kapag napunta sila sa taas dahil kay convection current, itong mga rocks na to ay mag-start mag-melt down because of the low pressure. This mechanism for the magma formation is what you call as decompression melting. Dinidecrease natin yung pressure para mag-melt down itong mga rocks na to na makikita natin sa asthenosphere. Because of this, nagkakaroon tayo ng magma formation. Okay, at this point, let us explain the second mechanism, what we call as a flux melting. Dun sa ating unang mechanism, the decompression melting, na kung saan kailangan nating i-reduce or magkaroon ng decrease sa pressure para mag-melt down yung rocks. In terms of the flux melting, this is also known as the hydration melting. From the term hydration, ibig sabihin nagkakaroon ng addition ng water. So, ano kayang ginagawa ng water sa flux melting at saan siya nagaganap? So, this happens if a rock is close to its melting point and some water is added to the rock. The melting temperature is reduced and partial melting starts. Now, I do have a very simple illustration that explains flux melting. So, first, si flux melting ay nagaganap sa oceanic saka continental crust wherein these two are colliding, creating a subduction zone. So the other one is subducting, that's the oceanic crust. If you can still remember from your junior high school earth science. So from this illustration, bakit ba nagsasubduct ang oceanic crust? The reason is merong pinagkaiba sa densities. Si continental crust, mababang density. Si oceanic crust, napakataas ng density. Magkaiba yung density. Therefore, kung sino yung mataas ang density, siya yung palaging pumapailalim. A simple example is yung water saka yung oil. Yung water mas mataas yung density kaysa kay oil. So ang tendency yung water yung nasa ilalim, yung oil naman yung nasa itaas. In this illustration, si oceanic crust mataas ang density kaysa kay continental crust. That's why siya yung pupunta sa ilalim or siya yung magkakaroon ng or siya yung magsasubduct. So this is the subduction zone, the oceanic crust. By the way, saan papunta si oceanic crust na nagsasubduct? Siya ay papunta sa asthenosphere. Ibig sabihin, itong rocky oceanic crust na to na papunta sa asthenosphere ay may tendency na mag-meltdown at maging magma. Now, but ano yung condition natin para mag-meltdown siya? Kanina sa decompression, kailangan natin i-reduce yung pressure. Tingnan naman natin dito sa flux melting. So habang nagsasubduct siya, na-applyan siya ng heat kasi nga mainit sa asthenosphere at nandito yung temperature na kailangan natin.
Because of heat, si oceanic crust ay nag-start mag-melt. But although nagme-melt siya, hindi gano'n kabilis nagme-melt si oceanic crust kasi meron siyang high melting point. Kasi nga sabi natin kanina, high density si oceanic crust. Masyado siyang compact, masyadong compressed yung structure niya. Therefore, mataas ang kanyang high melting point. Although enough yung temperature para siya ay mag-meltdown, dito naman, napakataas ng high melting point niya. So, si oceanic crust lamang ay nag-start na mag-meltdown pero hindi ganoon kabilis na magme-melt siya at mag-turn siya into magma. So, ano yung kailangan natin para totally si oceanic crust ay mag-meltdown? So, we need the addition of water. Ano ba ginagawa ng water? Ano bang ability ng water? Isa sa ability ng water, kapag kinombine natin siya sa isang substance, ang ginagawa ng water ay pinapababa niya yung melting point. That's the ability of water. Nire-reduce niya yung melting point ng substance na yon. So, what will happen here? Since the oceanic crust ay located sa ilalim ng ocean, habang nagsasubduct siya, ay may sumasamang water. Look at this one. Habang nagsasubduct, yung water sumasama sa kanya, since si oceanic crust ay unti-unting lumalambot, so yung water mabilis siyang magko-combine sa kanya. So magko-combine yung water. So anong pwedeng mangyari kay oceanic crust? Because of the addition of water, ang kanyang melting point ay bababa. Since bumaba ang melting point niya, ano mangyayari kay oceanic crust? Si oceanic crust ay mag-start mag-meltdown at mag-turn into magma. This is what we call as the flux melting. Addition of water to reduce the melting point para maging molten material siya at mag-turn into magma, flux melting. Now, isa pa sa nagaganap sa flux melting ay ang formation ng volcano. Paano ba na-form ang volcano sa pamamagitan nitong subduction zone na to? Um, si magma, kanina, meron siyang water. Since si magma ay merong combination ng water, ang tendency niya, mababa na yung density niya ngayon. Dati si oceanic crust ang taas ng density. Inahaluan na siya ng water. Ang tendency niya ngayon ay bababa yung density niya kasi nahaluan na siya ng liquid. So, since mababa yung density nito, ang tendency ng magma na to ay pumunta sa taas. Kasi nga, ang low density ay umaakyat. Ang high density ay bumababa. Look at this one. Tumataas yung magma papunta sa continental crust. Kapag nakapag-intrude siya dun sa continental crust, si magma or si lava ay magko-cool down at magsasolidify. Mauulit-ulit yung process, aakyat ulit siya. Yung magma or lava magsasolidify, magko-cool down until makakreate siya ng structure na tinatawag nating volcano. This is the flux melting. Okay. Okay, since alam na natin kung paano na-form ang magma, yung mga conditions na kailangan natin, as well as saan siya na-form, ano yung location, ano yung conditions, at this point naman, we're going to answer this question. What happens after the magma formation? What's next after ma-form ng magma sa asthenosphere? Ano na yung sunod na mangyayari? So, um, magma escape in two forms. Pwede siya maka-escape sa asthenosphere papunta sa mga oceanic sa continental crust natin by means of intrusion and extrusion. So ano ba itong tinatawag natin extrusion and intrusion? Extrusion when the lava cools outside the earth. Intrusion when magma cools within the earth. Let us describe that using this illustration here. Kapag sinabi nating intrusion, sa intrusion naka-escape siya sa asthenosphere papunta sa taas, but never niyang na-reach yung surface. At nag-cool at nag-solidify. This is what we call as intrusion. Sa intrusion, nakakapag-create siya ng anong klaseng igneous rock? From our first quarter. That's what we call as intrusive igneous rocks. Pag sinabi nating extrusion, sa extrusion, successfully nakalabas siya or nakarating siya sa surface ng earth at doon siya nag-cool down at nag-solidify. That's extrusion. Extrusion, siya naman yung nagke-create ng extrusive igneous rocks. So that's extrusion and intrusion. Dalawang way kung paano nakaka-escape ang magma. Extrusion and intrusion.
The extrusion at intrusion, itong dalawang to ay nakaka-help sa formation ng volcanoes. Ang ginagawa ni intrusion, kapag nagkakaroon ng intrusion, sa loob niya pinapalaki yung volcano. Kapag naman sa extrusion, since nakakalabas siya, sa labas niya naman pinapalaki yung size ng volcano. That is extrusion and intrusion. Okay, now, so Earth processes, we have discussed the melt number 17, which is to describe what happens after the magma is formed. So we have discussed the topic magma formation. It is an endogenic process. Again, bakit siya endogenic? Kasi na-form siya within the Earth's surface. Now, so we have explained sa video lesson na ito mga objectives na to. The first one is we identify the composition of magma. The main composition of magma, aside from rocks, are silicon and oxygen. We also discussed how magma is formed using the decompression mechanism and then the flux melting. And then lastly, we explain what happens after the magma is formed. Pwede mag-escape ang magma by intrusion and extrusion. And that ends our lesson for today. Thank you so much for listening. Goodbye, everybody.